game cake. Delikado ng mga pool dito, kaya din Oo, madulas eh, no? Naman sila sa nadulas. Kaya may sapatos ko, delikado. Kasi lang masyadong Matalas. Kaya di yung matakot na ayos. Mas maganda sana, nakatakot tayo maayos. Kaya kasi may laman. Dalawang point lang. May dalawang point lang. Tapos na, no? Hindi tayo makakabal maayos. Blue! Kaya pag malayo sa akin, kapit kami. Ano? Dali na, mapapagod. Kaya pag malayo best ha. Mamaya. Basi kami, Sardi. Sardi madulas. Madulas na eh. Gating mo. Kaya. Kim, ang kambal mo, Kim. Kim, kambal mo. Mamaya mo ito. Hindi ko kambalin. Buti na lang yung ano mo, no? Dalas ka. Buti sa inyo yun. Sa amin, sayang. Buwan nila si Kututusin. Bigay gasto ko yan. Madulas lang siya. Doon ang taga ni Lesson ng Hardy yun. Ilalunch ni Lesson. Makakatayo pa ako. Hindi mo kailangan hindi mo kailangan natin pumisan. Kaya rin na kailangan. Kasi may smash yun. Tendency mag-error sa sila. Kuha niya yun eh. Nandun siya, nakadepensa siya doon. Nasa gitna siya eh. After 10 kung namang ito placing ko pa yung mag-out. Malapit ko dito yun. Dinigay ko kaya naman. Tapos na-smash ko. Nakadaan sa tip eh. Oo, no? Nasa Nabitin sa kanya eh. ano ka na? Ganun ka na eh. Yes! Kita mo na yung langit eh. Sa video. Naka-ready kayo sa smash, di ba? Kaso na ano siya, hindi niya na. Kaya nabatin sila sa Nung slow mo yan, no? Na siya sa langit. Tapos bigla niya pinalawak. Hindi mo na alam tatama eh. Bigyan ka na lang eh. Ano na lang yun? Kahit pa paano na lang. Stick na lang. Hindi kasi kung hindi kahit pa paano yun, smash ko. Hindi naman kayo naman sa kanila. Ayan. Narinig lang tayo. Pressure na siya. Oo nga. Laro na ito. Nakasamji lang siguro. Malamig sa university. Poly? Ba't yun yung yung nakabutan? 2011 din. Okay. Ano pa ako nun? First year. Ay! First year pala ako nun. Biro rin malaki Anong course niya dati? Bigyan mo lang kasi. nilalabas yung niya kanina kasama ko eh. Bigyan mo lang kasi ng bola. Yung wala kasi. Yung sa tube. Bigyan mo ng bola. Pabayaan mo siyang pumalaw. Bansi kami ha. Bigyan mo na. Ano yung 19? 19 no? 7. O naalala ko 17 yung 5 kasi yun usually out. 5, 17 now. Kaya gusto tandaan mo lang yung 17, bilangin mo lang. Wala ka ba? Dubai na lang. Oo nga. Okay. Okay lang yun. Kahit ano po kung babae ko. Sabay po kung ilang na. Oo lang. Ano daw, sabi na kanina. Hindi mo kaya yung lamak dito. Malapit sa Sapa eh. Saan ba isa pa? Sa may kapit sabay pag-ibig. Paano siyang ano? Kapag ano, nasa loob ng highway, yung Epping Highway, kalkalay niya. Excited sila sa kung ano man. Natalabiasin din nakasmash. Nakasmash naman siya eh. Every time na mag-smash, Isa o dalawa lang. kaya nga, every time mag-smash ka, alam full first eh. Tagal ko nang dinigagawa to. Napipil ko yung ugat.
Ugat o yung muscle? Muscle. Ako naman kayo na masakit pa dito. Hindi ko kaya parang country. Matalo ko si... Pagdating naman likod mo, baka bigla may atras na raketa sa... Pre, dito ako. Because we care for you. Ayun yung shape ng butt mo. Jay, ayun yung shape, butt shape. Ito walang punch. Parang isang Ayun. Ganun. May dalawang ano dito. Dalawang bilog na. Hindi lang yung push na. Jen, tuloy mo yan! Weakness ni Jen yung ano. Talaga. Madam, ba't may napakan? Okay na yan, kaya pa yan. Flex thrust natin. Saya Binker! What's your stickers pa, bro? I got Bobo. Ayun. Hindi yun ay sabi ko. What's your sugar level? What's your Arnibal? Arnibal. What's your Arnibal level? Siguro meron. Direnta niyo yung tatakot. Paano kaya yung taong meron anong level of sugar? Yung fitness. Yun yung daraya, oh. Ah, siguro yung ano yung scoop. Wala tinang baso. Arnibal. 50%. Sige ba, bro? Gusto kong babae siya, pero tawag ko sa kanya, bro. Mas lagi siya kagano, no? Ano sa tawag niya doon sa kwento? Waffles. Egg waffles. Waffles. Egg waffles ang puta kwek-kwek. Egg waffles. Ay, Try lang. last na yan, last na yan. May makikinig sa GC na ito. Meron pa siyang ano na. Egg waffles ang puta. Meron pa siyang wifi sa atin. You don't have data? You have wifi. You have cash, bro? I have some cash. Scan my ano, scan the QR. Yeah, bro. I got one. Xiaomi pa mo puta yun. Wifi. Yes, try na lang natin. Salit natin. Ha? Okay, balik stage. Salit natin yung night. Sagat na po. Ay, tapat na po pala yun. Tapat na. How do you want to pay, bro? Hindi man nga shish yun eh, no? Parang shave. Parang sa ano, shave. Hindi ko maintindihan saan nakuha yun. Alam ko na din. Naramdaman pa niya yung pagkakugunan. Tama na. Tama na. Yung sound. Kaya naman tayo sa shish na yun eh. What's your secret, bro? Alam mo yun, nakaka-read din na. I have boba. Popping boba daw puta yung mga sago. Bulb. I have boba. Chill. I got you. Oh, I got you. Ayaw ano, gago, nag-deliver sa Shopee. Meron na. Meron. Mamaya. Kasi rally-rally na yung mas pinanood ko. Suggested video. Yeah. I don't have cash, bro. Where else spot you? Just pay me back. Putang ina, pwede yun. Oh my camera. Sheesh. Ano siya yung magbabayad? Kasi savings ako na lang. Ang spot you ang puta. Sobrang sa sila. Pilit naman yun. Change ends. Hindi man nga sa shish.
Medyo pa yan. Pag pinahingan mo yan, lalong malasaktan. Ilaro mo lang. Sir! Pinababa ko. Yung ano, bigat ng Oo, hindi ko nakikita yung steps, di ba? Akala ko nakakapag pag ako ko, ito na yung Help me up, bro. pink lang talaga. Intermediate pa po. Kaya sa nahirap. Sige, kasi pwede ka. Kaya bigyan mo ng drops to gel para masali siya. 24. Ano ba yun? 35. Kailan ko 25? Dalang siya. Kita ka-trip ng Mar. Papahinga ko lang saglit. Yan. Pero si Hernan. Sabi na ba, single si laro ni Jen eh. Pwede ba yan 8 to 9? Si Hernan, maglalaro. Ay, nakabawi. Ay, di. Panalo tayo nakabawi sa atin. Sila na ko. Nakababang feeling ni Rans. Uy! Alam ko yung last time ka, di ba? Tayo na kayo. O, laro na natin. Doubles na natin. Puro makatakot eh. Pero round back naman sa week lang. Wala naman Balik na ako sa trainer daw. Pero mas hindi ka natakot. Nakatakot si Jeff. Hindi yung smash mo ganun. Nangatang na kin ba?
Ewan ko. Ewan ko. Sakit dito. Singles ka. Nakapag-load na ako dyan. My day, my day, my day. Thank you ah. May konting asal. Time na to. Sige. Here. Dito. Sige pa. Sige. Ano dyan mo? Provide time. Go. Tanungin mo kung meron pa. Pastig. Ano, Erlan? Ay, hindi, observe. Parayan natin yan. Slow mo sa liga. Chel, dagdagan mo 20. Kami naman eh, ano, Kit? Ay, sorry. Alam mo na ba yung nakukuha ng kanina? Singles player na. Wait, nakapagkaro ko eh. Yun yung talaga unang una eh. Kaya singles player na. O yun. Lalaman, kasama tsaka si Renz. Ayun, yan. Sino nalo? Wala ko yan, Nars. Magaling sila. Diba kayo? Nandiyan po yata yung camera. Ay, okay lang yan. Magaling naman. Ah, galing si Jan. Okay, wala. Okay, extend natin ito. Wala, hindi pa kaya mo na, nakapat. Pwede! Meron na daw? Sinakambal. Siyara na 300. Sinakambal. Sila rapid pala. Sabihin pa lang nila. Kasi parang may nakapag... Dito meron. Wala nang available na court. Eh, di ba extend na lang tayo sa kanila sa huli? Okay, nakakanig ka. Okay lang. Mas maano yung sa placing. Patawad sa akin. Patawad sa akin.
hindi ko paano si Rex eh. Ayaw ka lang din sa kanya. Hindi sa ako. Hindi mo sa Joke lang to ah. Chamba lang. Chamba. Chamba yung Chamba ko pa. Diyan ko yun kasi yung rabbit ko. Alam ko yung parang mo. Hindi ka nagkaroon ng weekdays? Mababalik ko sa audit. Ako lang yung level yung ayun ano. Parang kanya lang. Bigyan ko na ba? Kagabi yata. Natabi natin yan. Nakuha po sa kanya. Tatayaan na po sila. Parang wala nang umpire dito. Manonood ako. Ay, malilit na ako dahil ako. Madali yung kama eh. Sa kama eh, sa bathroom. Dalawang bed dito, bago bathroom. May pintuan mo na daw. Mga tao isang
Ano, super kalawang. Ako yung pumapalo kanila. Alam mo bakit pala? Alam mo bakit ayaw yung dali ko mga basta. Wala ka naman ng galit ka. Ang lugi pala ha. Pagkakama kayo Paul. Wala ka talaga. Yung 7. Ikaw lang naman hintayin ko na lang yung kamatayan ko. Makati. Hindi, work from home naman siya for now. Malaking offer. Siyempre. Ba't nalilito po? Hindi naman. Same lang? Trabaho ka pa sa Monday. Ito, siya may alam ng pera natin. Siya. Nakakabili kasi siya ng anong sapatos eh. Malaki po sahod yan, Gwen. Hindi, ano yun? May nasawa ako. 18 no? Si Norman no? 18. Matayangan sa amin yan. Tapos na ba kayo maglaro? Oo, hindi. Ano na, parang mamaya pa yung free. Alas 8. 3 na daw? I mean, bakante time. Ngayon, may naka-alat. Paano po kayo booking? So, parang ano lang, hindi lata? Kapangit nga yun, dati ano kang ganyan dito. Ano ito eh, hanggang masunog ka na, di ba? Ba't pumatay? Hanggang mamatay ka na sa bag. Hanggang kayo yung mga ugat ng panan. O sa per head? O yun, per head. Bigyan kasi na kayo. Per kasarian. Pag per head, yung kami. Kumanta kami sa Angeles kanina. Oo? Bye? Oo, tapos ang pangit ng audio. Hindi naman sa live, walang yung minus 1 lang naririnig. Nagla-live din ba kayo sa daw? Oo, hindi. Hindi, ano yung face-to-face na kayo? Kali na lang yata nag-live eh. Sa buong gusto. Oo? Like, Pero mabalakat naman ako. Sa live. 70 ano? Doon pa rin ba yung mga laban? Wala na si Pastor Tata. Sino nang bago? Hindi ko pa kilala eh. Mag-ordering eh. Last week ba? Oo, nag-farewell, no? Labanan natin si Gajera. Si Kim. Mamaya. Kayo sa Pagdera ba? Ha? Bakit binibigyan yung chat mo? Eh, wala eh. Malaki na to. Nung naglalaro kami dito. Tapos lumaki pa. Hindi naman napapakayat kaya ipapakayat ko na lang.